Eto pa mga kabeng-beng. AG, yung FB. Yung FB natin, kakarga natin 2,000 PSI lang. FB PCP, non-regulated. Na-check ko na yung mga maluluwag, naigpit na natin. Kakargaan naman natin yung non-regulated nating FB. So okay na siya. 1,000 PSI, 1 minute. So every 1,000 PSI is 1 minute. 3 minutes na mag-aaga, masyado siya mabilis. Pag na-reach mo na yung pressure, lead mo lang yung hangin. Tapos bago mo patayin. Okay. 2,000. 2,000 PSI. Tingnan natin. Sakto. Perfect. 2,000 PSI. Lagyan na natin ang test bar. Test bar. Ito lang problema mga ka-video. Kaping-ping ito. Hirap sabihin nito. Palakas. Pampahina. Ayan. Ulitin muna natin. So 2,000 PSI. Kukunin naman natin yung mini predator. Okay. Okay, G. Mini predator. Kagahan natin ng 3,000 PSI. Regulated. Yan po.
3,000. Kargado na sila lahat mga kaigi, kabeng-beng. Palamigin lang muna natin ng konti. Matulog. Hop, tatabi na natin si Mini Predator. Ganda ng patok mga kaigi. Isang patok pa. Bos-bosa ng konti. Okay mga kaigi, so far so good. Sana magtagal. Maabot ng mga 5 years, 6 years, 10 years, 100 years. Kopari, water cooling at saka air cooling. 1,000 pisay every 1 minute. Mabilis siya magkarga. Okay, hanggang doon na lang.